For today's video mga bossing, magpapasikat na naman ang mga taga-India dito sa Mar Beach. Puso! So ayun, magandang umaga mga bossing, no? Kasama ko dito si Hagorn galing sa Hatoria. Maaga siyang pumunta dito sa mundo ng mga tao mga bossing kasi inip na siya dun sa kaguluhan sa Encantadia. So ayun, lumapag siya dito sa mundo natin. Dame! Kakatapos na natin salubungin ang New Year. Date check mga bossing, January 1 ngayon. Kukulayan namin ang drawing namin na akala ko hanggang plano lang sa GC. So ngayon mga bossing, no, kasama ko dito si Dave, ang hari ng Encantadix. Every year in kasi mga bossing na mag-reunion kami kasama ang mga tunay lang sa J-Pro Fam. Syempre hindi lahat kasama dito. Alam nyo mga bossing, no, kinukupal tayo nung mga nakaraang taon. Kaya yun, iwan natin sa biyahe yung mga ganong klaseng tao. Oy, shoutout nga pala sa mga nandito sa GC na hindi nakapunta dito dahil busy at nasa ibang panig ng mundo pa yung iba. God bless and Happy New Year sa inyo mga bossing. Yung video natin mga bossing, no, dito tayo sa Mumbai, Mar Beach, India. Ito si Hagorn, excited na sa Tagay. Iba daw kasi yung celebration nila dun sa Encantadia. Syempre may dala tong banner na pinapagawa niya sa Hatoria. Oy, shoutout nga pala sa mga gumawa ng jersey natin ngayon. Shoutout sa W&M Clothing Brand Apparel na napakasolidong gawa ng customized jersey namin. Alam niyo mga bossing, no, dito namin pinapagawa yung jersey na ginamit namin sa costume sa sayaw. Nag-customize din sila ng mga jersey pang basketball, riding jersey, football jersey, t-shirts, pang okasyon at iba pa. At yung mga bossing, no, napaka-pulido at good quality ang mga gawa nila. So sa mga gustong magpagawa ng mga sublimation jersey nyo, pwede kayo mag-message sa kanilang FB page, W&M. Ilagay ko lang sa comment section yung link ng page nila mga bossing. Dame! So ayun mga bossing, no, tambay-tambay lang muna kami dito hanggang dumating pa yung iba naming kasama. Dumating na dito si Mami Tony Flower. Mami Tony! Kaligos eh! Bet sa peke, ang dami mong dada. Bitch sa peke, ang dami mong dada. Mag-outfit check muna siya sa jersey niya na gawa ng W&M mga bossing. Outfit check! Di mo kami maluloko, Pirena. Ang pagsuot ng costume ni Pirena. Sinundan mo pala dito si Hagorn, ha? Ay, lagi ko paim na nyo ka ng kamay-kamay kay Gok. Hala! Bitch sa peke, ang dami mong dada. Tatay ko na, hindi kay kamata mami to ni kay. Pila ka kaka-round. Bitch sa peke, ang dami mong dada. Pila ka rounds, Mami Tony? 5 rounds. Bitch sa peke, ang dami mong dada. Gabi na pala pilata. Bitch sa peke, Kapalit naman na. bitch sa peke. Andito na naman si Boss Lloydsky, aka Boss Yawa Reveal. Ayun, unti-unti na kaming dumami dito. Habang hinihintay pa namin yung iba, kain muna kami ng gusto at siko cucumber. Boss eh. Boss. Yo! What's up, love? What's up? What's up, everyone? Di ko akalain na nandito na rin pala si Ilyas King TV. Tagalelo, talalan, ako ampol. Ay, ikaw Dave, sikat video. Ampol. Si Hagorn nagiging ampol dito. Ako ampol, sikat video, di katulon. Dumating na si Joglas MacArthur. Dumating na si Chavix TV. Nandito rin si Hini, ang dating trexer namin. Enjoy na lang sa mga ganap namin dito mga bossing. So yung mga bossing, no, balak sana namin ikasal si Pirena at si Kunsihal Ricky. Ikaw lalaki. Kaso nga lang hindi pa siya handa. Aray ko. Nabakong ito. Hindi magkikasal. Bitsuwinig. Ano ba? Yatay. Boy, makagamba kay pari adik. Kali. Pamilya mo sa pari, gabaan mo. Hoy! Talalat! Kumain na kami ng tanghalian kasi feel na namin ng gutom. Mukha ng gutom.
atong direktor. Gani ko ni Boss Rick ay. Atong pastoryahon ang atong direktor, the board of judges of director. Boss Direk Ricky. Siya nga pala si Konsihal Boss Ricky ng Municipality of St. Mornings of Life. Pero umalis siya doon. Ang laki kasi ng nakulimbat niya sa flood control doon eh. Kaya pinagdatong niya dito sa reunion namin. After kumain, magpapasikat na naman tong mga taga-India dito. Bata ka. Uy, tarong na din. Oh. Bata sugat. Ano lang? Sigan mata. Kop eh. Kop. Shopee is the new sexy. Nice show. Ako be. Bayad sa. Magkarma. Pamusi kami. Abot. Ito sumpayin ang TL mo. Sulawan na karang. Bukas sa taon eh. Play. Play tayo. Ulo. Double dead. Double.
Hala. Di naman ni masuod sa langit eh. Perno na may badong. Alay! Tara! Wala! Ay, wala pa, Soy! So yung mga bossing, no, hanggang dito na lang ang ganap natin. Kita-kits na lang sa susunod nating video. Peace out!